crocodile at your service. Ayan, today guys, I'm so surprised kasi actually, hindi ko po alam kung bakit ako nandito ngayon. Pero dahil pala dito guys, gusto ko lang i-share sa inyo. Binili ako pasalubong. Matagal na rin akong hindi nakakain ng Jollibee. So, yung reaction ko kung si McDonald or si Jollibee, actually same lang naman ang lasa nila guys. Pero, mas prepare ko or mas gusto ko rin kumain talaga sa Jollibee. Pero since kasi pandemic na, so bawal na mag-dine-in, so take out na lang. So, ito guys, binilhan niya ako ng isang bucket ng Jollibee kasi alam niya na gusto kong kumain ng Jollibee, kaya lang hindi ako pwedeng umalis. Sabi ko, wala akong pang-vlog. So, sabi ko, wala akong pang-vlog, wala akong pang-Saturday na premiere. So, kung pwede, wala na akong ibang maisip guys kasi hindi ko pwedeng makagala kasi nga nagla-lockdown ulit dito. So, ayan guys, yung Jollibee namin. Yan. I'm so excited kasi actually, hindi na sana ako kakain ko gabi. Pero since Jollibee, kailangan. Yan. Tiyarang. Ayan, ang laki ng manok. Sobrang laki guys. Ayan, sobrang laki guys, oh. Tapos mayroon siyang sauce. Ayan. I-paste ko guys kung ayan, so 'di ba ang laki niya. Ang laki ng chicken. So, gusto ko guys, ayan. Everyday naman ako kumakain ng chicken kasi nga nagpa-fried chicken din naman kami dun sa kapihan. Pero, iba yung sa Jollibee. Iba lang yung lasa niya. Hindi guys. Gusto ko kumain nito. Kasi, matagal ako hindi nakakain ng Jollibee Pizza Delivery. Mapapa mo kasi sarap ng Jollibee. So, guys, ano pang hinihintay natin? Nasaan na yung plato ko? Kakain na ako. Wala man lang nagbigay sa akin ng pagkain, guys. Tingnan mo. Kakain na si Bisaya ko dahil. Ito yung maganda, guys, kasi yung masarap yung gravy nila. Yung gravy nila sa Jollibee. Ayan. Kung kumakain kami sa Jollibee dati, guys, inaano ko talaga siya, yung hinihigop ko siya. Ganon. Pero, saka na lang ako maghigop-higop, guys. So, gusto ko tong wings. Gusto ko yung wings. Ayan. Kakain muna ako, guys, ha? Thank you pala sa inyong lahat dyan, guys. Alam nyo, minsan lang talaga itong makakain si Bisay ko din ng Jollibee. Ang sarap. Ang sarap talaga ng chicken. Walang sabihin nyo. Nung kumain ako ng McDonald's, sabihin ko, ang sarap din ng ano. Masarap din siya. Pero, masarap kayo. Tapos, hindi lang niya ako inordera ng ano, yung chicken na dapat yung ano naman, yung sili, yung may ano. Oh, wow.
Hindi na ako nag-rice guys. Gusto ko ulam lang muna. Kasi, gabi na yun. So, hindi pwede magkain ng yan. Gusto ko talaga lunukin yung buto guys, pero naawa naman ako sa pusa namin. Wala man lang makain. Buto inubos ko na. Pinagigyan yung pagkanyang pusa. Knock. I don't know. Bye-bye. Hali dyan na. Magaling mo yan. Tapos dun kay Seidel. Hanapin mo sila ati pamilya. Tawagin mo na. Ilang, hugasan ko lang yung gawin. Maghulita din ang aso nila Seidel. Aring ko. Ikaw kumakain. Guys, ang sarap talaga. Thank you talaga sa inyo. Nanonood nyo. Wala na kasing manang si Bisaya ko dahil guys. Kaya, gusto ko lang i-share sa inyo yung pagkain ng manok. Minsan, mapapawaw ka sa sarap. Tignan mo yung sauce kasi, ubos nga. Higupin ko ha. Kung wala kayong sabaw guys, pwede ito gawing sabaw. Sarap. Masarap talaga. Yung kamatis challenge pala guys, hindi ko pa nagagawa. Kasi naubusan ng kamatis dito. So, ayan mo na. Kumain ka na. Abangan nyo guys yung kamatis challenge na kakainin ko. Kamatis challenge. Guys, kumain ka na. Thank you sa lahat ng inyong mga suporta guys kay Bisaya Koday. Always thank you, and God bless us all. So, dito na magtatapos si Bisaya Koday sa kanyang vlog. Kasi, baka sabihin nyo naman ang siba-siba ko. So, halata naman sa katawan, di ba? Pero, ito lang yung tips ko guys. Kung gusto nyo maging maganda, wala sa katawan, wala sa itsura, kundi sa puso yan nakikita guys ha. Hindi nyo nakikita pero nafe-feel nyo. Wag nyong kumbaga, porket sexy or ay maganda na. Ang tunay na maganda guys, nasa loob, nasa puso. Okay? So, that's all for today guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bisaya Koday at your service. Bye!